Ay, naku, nalaglag mo. Hindi ako nagpapamatay ko na. Hindi naman yung ulam na yun. Oh! Si mga kanser, ako nga pala si Paolo Laging dadaanan natin ang dagat na internet para hukuman sila kung sulot o sukot sila. Atin na agad simulan. Hindi na ako na-score dyan. Sa mga kaldag, for today's Talagang video, biko. magluluto naman tayo ng adobong manok. So ngayon, magagayat na tayo dito ng sibuyas at bawang. Oo, may patis pala kasama adobo, no? Ako baka masobrahan sa patis yan, ha? Para lang siyang uod na nasnan. Ako, huwag mo na idikit, parang awa mo na. Kaputol pa yung mga rosas na yan. Sarap yung green screen ito. Sakto naka-green screen yung pader niya. Sibuyas. Dito chicken adobo, chicken abobo. At least marunong siya. Kaya ngayon, paggalawin mo. Sige. Pag nahiwa yan, matutuloyan ka ng di oras. Gusto ko pala siya lagyan ng patatas. Ngayon, magbabala tayo na. Ako, delikado. Mga bata, huwag niyong gagayahin to. Parang awa niya na. Habang nakaldag. Ano, sige. Ito lang naman. Kung buhay pa lola mo, sabihin ikaw naipan ka na masamang hangin. Hindi ka na babalik yan. Pero siya rin yung kaldag girl. Nalala ko sa ML, di ba siya yun? Yan yung nag-viral. So ito na yan. Tapos na yung ano niya. Ano naman, cooking naman. Cooking kaldag. Baka pumasok yan dyan. Mabake sa oven mo eh, no? Hayop. Kailangan may lip bite. Ipiprito lang muna natin na ano yun. Ano daw? Iprito muna natin ano yun, ha? Pati utak mo nakakaldag na. Naalog na yung loob. Ano na tayo ng bawang. Nagisa na tayo ng bawang. Sarap kaya yan. Kakaldagin din ba niya ng aking panlasa? Hindi natutuwa dito si ano? Si Travis Craft. Ito Travis nyo, hindi matutuwa dito eh. Ako napapagod sa kanya. Content. Kailangan isang kilo. Ayun na yung toyo. Ayan, konting toyo lang guys. Maraming toyo yan. Pag babae na gumawa niya, ha? Siyempre, ayan. Pag lalaki, patis. Kaya na ilalagyan na natin siya ng suka. Oh, meron naman pepe sa pepper, di ba? So, Okay, singkulo. At kailangan mo, iwan mo kasi. Yay! Ayoko na. Ang sarap. Butya, sunog. ayun yung gusto ko guys. Ang konti na sabaw mo, ikaw yung sabaw eh. Lagyan mo ng konting sabaw. Adobo. So that's it. Napakaganda naman na adobo niya. Sukot. Naging Bogart. Kababuyan sa Taiwan. Thank you. Oh my God. What's Oh, that? What's that? No. Taste it. Yan, Pritis. Nakakuha kami ng Pritis. Yeah, this hand is the number one giant squid. Also, Okay. Nangkukupan lang. Nice. Sorry? Ngayon, patay gutom. Patay gutom Sana na. nagsawa. Tumutusok ako. Nilalayuin niya na. Putang ina mo ka. Ay, kagahaman na to. Tikman mo muna. Ano ka nakapunta ng Taiwan na wala kang pambili? Di ba? Parang alam nating content Ah, yan. Brad. 台湾人讲国语。 What? Hindi ako kumakain ng ano. Ano ba to? Strawberry? Ano, mga strawberry. Hindi ako kumakain ng strawberry pero first time ko makakain ng strawberry. Ngayon lang, kauna-unahan. Hindi ka nakain ng strawberry, wala sa Baguio niyan. How much? 200. Top. 150. No 150. What's that? What's this? Peachy? Oh my God. Tama nakaka-laugh track. I mean, narinig ako laugh track. Yung sabihin nun, hindi dapat ako tumawa eh. Kasi kailangan may tumawa para sa akin eh. Yes, yes. Tikman natin yung peachy nila. 100. No 100. Alberto. Ang masarap yung peachy nila. Isa pa nga. No. Nagkakatawaran pa, isa pa. So, kakainin niya lang. Okay. Nakakahiya naman to. Eh, ano yan eh, pang puhunan nila yan eh, para makabenta eh. So, pag nababawasan yan, kukuha sila doon sa talagang stock nila. No. Yan, bahala na kayo mag-usap dyan. Masarap. Kaya pupunta ka medyo lang din dugyot. makakalibre ng mga pagkain na pwede mong kuha-kuha rin. Pwede mong tikman-tikman. Putang ginanda, peki rin ako. Pag ginanda nakakita na naman ng Playtaste. Eh, pang-bake ka pero wala kang pambili. Anong kalokohan to? Ay, naku, nalaglag mo. Masarap. Darna ka nga, parang nakalunok ka ng bato eh. Masarap yun ah.
Tayo na mag-iikot-ikot ka lang dito sa Masarap nga pero mapait dito yung ugali. kahabaan ng Taiwan. What's that? Ah, I don't like this. I don't. Can I taste? Kunyari, bibili tayo. Can I taste one? What's that? Yeah. aka. Kunyari, medyo mayaman naman tayo. Sarap. May dramatic boom kada sabi ng sarap. Ah, sarap! Good. Sarap siya. May mga Taiwanese dyan, ako lang nagsasabi ng sorry at paumanhin sa kabastusan na pinapakita ng aking kapwa Pilipino. Hindi po siya ang aming standard pagdating sa mga ganito. Naway, sana maintindihan lang, content lang to, pero kahit content lang yan, unethical pa din siya. At, not in good taste. Kaya kumbaga, kung magawa na tayo ng mga food review, diba? Not in good taste yung ginawa niyan to. Siya. Tayo, mabilaukan ka, hayop ka. May kita ko na naman itong kasukutan na to. Ayan na. Number one. Kasi kailangan nila ituro kung saan ka pupunta para mabili mo to. Hindi to tapat na mismo tinda. Ha? Sana, Ako yung tinusok ko yung PC mo eh. Parang hopya yun. Halimaw dito, sa Brite. Tumutusok ako, boss. Nilalayo niya na. Putang ina mo ka, ha? Mamigay ka pa, ha? Excuse me. What's this? Kakalat tayo ng ating lahi. Magaling. Try it. Sarap din, pare. Charon. Hindi, nachicharon. Ano naman, bumili rin siya sa pagkatapos ito, no? Kung ito na talaga yung content Delicious. niya. Thank you. Oh, tiyan. Thank you, madam. Next time. Uy, si Thank Jessica you. Soho. One more. Thank you. Thank you. Patay gutom ng Taiwan. Mhm. Ano yan? Ba't pag Pilipinas ganyan, represent kami talaga eh. namimili kayo lagi? What's that? No. Mapili pa. Puta mo, masailang ka pa. Ito, meron pa isa. Try it. Hoy, puta dito pala ako eh. Mga Pinoy tayo dun. ha, Payat na may guys. salamin. Dapat pala, natuktokan na kita dyan. Mga kapwa Pilipino. Nahihiya sila. Hindi namin to kasama. Hindi po kami ganyan. 100 only? Try it. Okay na naman kumain ka isang beses ng Prila. Pero pag yan nga, dugyot na eh. Medyo yagit na yung gala ko pag... Baka ilalayo na sa kanya. Ito na sa'yo to. Thanks. You have three. Nakapamayawang na. Taste free. Hindi na tinatanong kung anong tinda nila. Tinatanong na agad, you have taste free? Taste my free taste kayo? Nabusog ako doon, putang ina mo ko. Ayun o, libre din yan. Wala na free. Ingat po kayo. Nabusog din ang hangin yung utak ko eh sa pinanood ko. Try. This is 200 and this is... Try pag English o ano eh, social no? Subukan mo. Sige, subukan mo. Di ba yung Tagalog ng try? Subukan mo. Siga pa, no? Tayo pa magsasabi. One. Can you taste one? Try. One. Try. One only. One. No? Dun sa kabila, may Mukhang nakabusog ka na eh. Ayop ka. Sukot. My God. Sukot na nanonood yun eh. Galing kay Jepoy. Sinasabi ko na Bilang isang magulang. may nahanap ko problema ko ngayon. Problema talaga to ngayon dahil yung anak ko lapos tamang edad yan. Kasi nangingibabaw yung pag-ibig ko yan. Kaya hindi naman yung ulam na yun. Ikaw naman nilalait mo naman yung pagkain namin, oh. Kayo, alam niyo ang pamilya niyo, nakita niyo naman yung kinain nyo, tanghalian yung buto ng langka. Ano yung ipapabla mo yan? Yan ba yung nag-aaral ka? Mag-aaral ka tapos ito yung magiging buhay mo? Aman ka ba? Hindi nga ako mayaman. Pero meron ako isang kotse. Meron akong lupain. Kayo. May parang may tumawa. Halitin yung pagkain namin, oh. Dadaling kita sa bahay. Hinahanap ka ng mama mo. Kailan umuwi tayo? Hindi po pwedeng ipagpipilitan yung gusto mo. Sumama ka sa akin. Anong may nilulot niya sa pagmamahalan ninyo? Tingnan mo naman ang sitwasyon. Tingnan mo naman ang sitwasyon. Grabe ka naman. Parang scripted. Parang walang gano'ng magsalita. Ako lang ba? Parang naamoy ko eh. Ako, buti na lang hindi niya jowa dito yung kaninang lalaki. Si Bogart. Pucha, o hindi. Ubos yan. Ubos yung buto ng langkang Para ka yan. naman hindi dumaan sa pagkain lab, eh. Oo nga.
iyong pagka-inlove? Magka-inlove sa tuyo at sa kabuto ng langka? Huwag mo Yun ang naman magiging buhay ng anak ko yung dito? pagkain namin. Grabe ka naman. Ano ba Oo, pagkain ah. sa inyo, ginto? Oo, pero hindi pwedeng... Oo nga daw, ginto nga daw yung pagkain niya sa kanila. Tanggal ngipin, palitan mo yung ngipin mo ng ginto. Di ba? Pag kinagat mo. Yun na lang yung anak ko. Hindi pwedeng manatili ang anak ko dito. Tara, anak. Hindi pwedeng... Mahal ko siya, Alan siya. Anong mahal? Anong mahal? Okay, next group. Ay po, alam mo maraming ganito yun, mga parang scripted na ano. Pero okay na ba? At least nagpapakita sila ng isang aspeto sa buhay, di ba? Ng buhay mag-asawa, buhay mag-jowa, pagdating sa pag wala ka na maipakain, di ba? Hindi ka naman mapapakain ng pag-aangas mo online, di ba? Pagpapaka-cool mo online. Para makapulot na lang sila ng aral dito, naunahin yung makalagay ng pagkain. Masarap at masustansyang pagkain na hindi sapat ng parang piso-piso lang. Dapat syempre, kung masustansyang pagkain niya, mas maganda ang mailalabas mong mga produkto o trabaho, di ba? Yung mental health mo, physical health mo, kasabay-sabay na din. Kung kakainin mo ay puro mga MSG, asin, toyo, di ba? Ikamamatay rin ang katawan mo yan. Di pwedeng bira ka lang ng bira. Kailangan iisipin mo rin yung mga ginagawa mo. Sige, sulot na lang dahil napakaganda na acting na yan. Sunod, galing kay Gail. Ate, aware ka bang nakakabado ng superiority complex mo to the point na lahat na lang binibigyan mo ng issue? Kapag may nakita tinato na tama, halala mami. Kapag naman may nakita appreciation po, bare minimum enjoy. Kapag naman may nakita nagpo-post, idol na yak cloud niya sabay sa uso. Para tinanggal mo yung right yung tao na mag-enjoy sa gusto niya. Parang ganito yung mga pa-woke. Di na masama maging woke. Diba? Siyempre nag-evolve tayo, natututo tayo ng mga bagong konsepto. Pero hindi lahat ng bagay kailangan mong kuhanan, di ba, ng meaning. At yun nga, ipapantay mo siya sa mga biases mo. Ipapantay mo siya sa sarili mong worldview. Baka sa ibang tao, okay lang sa kanila. Wala lang. Parang, di ba, naging big deal na lang naman lahat dahil sa social media. Dati parang okay lang naman yan. Ano nga, lahat naman ng sobra ay masama. Di ba? Magandang balansein natin yung mga ganyang kaka-label. Pero kung kunyari kayo magka-relasyon, importante may label. Yun lang sigurado kung kailangan nyo. Sulot dahil na-call out mo yan. Sunod, galing kay Katribo. Hindi naman ako. Wow! Yan ang maabilidad, di ba? Pucha mo masarap ang mapapakain mo sa jowa mo, sa asawa mo. Kung paano gawin. Nakatakot, parang, paano kung tanga ako? Paano kung nadapa ako? Parang yung, sakto yung ulo kasi bubuka rin. Pucha, intense ang music na to para sa ginagawa niya. DIY coconut. Ano gumawa ng coconut? Sige. Yes, sir! Okay, sulot. Dahil napakaganda ng music na ginamit mo. Focus lang! Ibang nyog to. Tusok mo rin ako doon sa gawa ng nyog. Woo! Ako babagsak din yan. Hindi copyrighted pa. May dagta pa ba ang nyog na yan? Hayop. Sunod, supot. Sabihin mo sa kanya, Pogi, sige na. Pogi. Sige na. What's your boy? Pogi, tama na. Kasi yung tigas niya yung lambot ng piece niya kanina ni Bogart. Pak Taiwan ka. Sulat. Pasaya mo ako. Boxing Station. Meanwhile, mga nagtatrabaho sa likod. Ayop ka. Buti ka pa nagmerienda. Kami wala pa. Contractual pa kami. Sulat. Oh my. Hindi ko nga ito issue ni Zap. Doon naman, yung sa shorts daw niya, pinapakita yung shorts niya. Pero yun nga, alleged na naman daw at sabi niya sa kanyang page, ay poser naman daw niya. Pero di ba magkasama sila sa isang team? Na hindi yan yung culture pinapakita nila sa kanila organisasyon. Pero ewan ko, mukhang retired naman ata or tawag doon parang pahinga ata muna sila ngayon sa kanilang ginagawa. So, parang yung culture sa Taiwan kanina, di ba, ng isang kahihiyan yun kasi very traditional din at respectful sila sa mga ganyan. At big deal din ang kanilang mga pagkain. Di ba, nag-viral nga yung kanilang sa milk tea, ba yung kanilang bubble tea. Lumaki yan sa buong mundo, di ba? Isang beverage na nagko-combine ng tea, milk at bubbles. Pero dito mukhang na-combine ang kakupalan, ang kakontentan at kahangalan. Okay, sukot. I mean, ibig kong sabihin. Galing kay Retsem. Diba, buwan ng wika ngayon, di ba? Hindi lang National Girlfriend's Day. Mga ginoo at ginaa. Sulot. Galing kay Franz. Filipino Transformers. Transformisis. Bumble Jeep! Ako, pasakay naman dyan. Boy pa ba yung mga yan? Kagawads. Huwag lang escape o dyan, boundary. Nice. Sembreaker! Yun yung pinakabakas. Colorum. Megatrem. Lagi rin bang nasisira yan? Optimus Prime. Witty. Transformers. Galing nyo talaga. Sulot. Very witty. Magaling kay Ace. Pilipinas na naman.
Sagada. Ambati! Oo nga pala, pwede nga pala kasi edit. Ano yung ambato inat? Ina nyo. Dito niya papuntahin si Bogart. Walain nyo nga siya dyan. Hindi na siya makapagkalat ng kanseran sa ibang bansa. Sa atin na lang. Me ba pinapanood yung vlog na yun? Sunod, Carlos Agassi in 2023. Ako'y kumaka. Ito na, nakakita na sila. Ako'y natatawa. LOVE, na. Ang gwapo Ha. Rahin na kita. Ito na. Oh! Yan pala, pero naman pala eh. Pero kayo, gano'n na nga kasi talaga ngayon eh. Gano'n na mga content talaga para mag-viral ka. Labas pa rin yung abs at utong niya. Yun ang hindi mawawala. Sana yung pati mga content natin tulad nung kanina dun sa Taiwan. Sana hindi yun sadya. Umaasa ako na alam niyang content lang yung ginagawa niya. So kung gano'n ka talaga, isang araw makukulong ka na lang, isang araw matatambangan ka na lang eh. Mag-ingat-ingat na lang tayo sa ating mga ginagawa para sa content. Naway tayo ay makontento na sa ating mga content. Sulat! Dahil nahanap niyo yung kay Travis, buwan ng wika girlfriends. Alam mo, importante dyan, yung girlfriend mo may buwanan pa din na dumarating. Yun ang mas kailangan nating i-prioritize. Okay lang yan. Sunod, dito po ang daan. Dito rin padaanin yung mga sa Taiwan. Mga kupa sa Taiwan, dito rin siya padaanin sa ilalim. Maraming salamat. Sukot ng tunay na Pilipino marunong sumunod sa tamang instruction. Rating Okay, sa rating tayo sa pagsakay sa tricycle. Go! Una sa rating natin, itong putragis na ito. Masakit yan. Sakit sa Kung bayag. tingnan mo, anong purpose ito sa backseat? Para ma-challenge kami? Yung kada hams, bigla kaming aangat tapos biglang mapapa. Oh! Oh, shit! Negative 0 ka sa akin. Putragis ka. 0 na nga, negative pa. Imaginary number na yan. Ang bobo mo mag-rate. Imaginary number Next na. rating Parang natin. utak na kanina sa Taiwan. Bigla na lang tayong kinausap ni Manong driver habang nagdadrive. Mapapa-oo ka na lang talaga. Aha! Wah! Yung kakausapin ka na lang ng parang, ay, tutoy, usap mo. Para mga Taiwanese na kanina. Oo. Opo. Oo ka na lang. 2 points ang Kaya score ko sa'yo kasi binibigyan mo ko ng isipin. 2 out of 10. Boom! Next rating natin. Amoy ko na yan. Yung nag-request tayo kay Manong driver para bilisan niya. Kasi hintay-hintay ka na. May something ngayon sa mga malalaking pisngi ah. 10 points ka. Kasi niligtas mo yung life ko. Yay! Nakakahinga na yung puwet ko sa'yo. Manong driver! Ito last. Yung mga Bagong gimmick tricycle na. natin sa gabi. Ay mga... Matanong ko lang po, ba't po dumodoble yung presyo ng pamasahe ng Sabi ko na tricycle tuwing gabi? Kung sa umaga, May overtime sila 15 pesos papuntang simbahan, bakit sa gabi nagiging 30 na to? Wala na si Lord eh. Lumabas si Saras. Kaya... Bumahaba Ay, ang Lord. kalsada sa gabi. Okay, ubuhan nga si Bogart. Ang ganyan. Hindi ko maintindihan bakit dumodoble ang presyo ng tricycle sa gabi. Yung pamasahe. Dumadoble Ina. din yung value ng pera sa 7 gabi. out of 10 ang score ko sa'yo. Kasi alam ko na pupuyat ka, Manong driver, kasi kailangan mo yan. Kasi love na love ka namin. Okay? I love you. Pero sa susunod naman, huwag yun naman masyadong i-pricey. Mabigat sa bulsa eh. Wala siyang pang Taiwan yan. Sulat, galing kay Pilipinas ha. Yung kanina eh. Hindi. May panulak na si Bogart sa kagahaman niya. Walang nabawasan dun ah. Galing! Magic. Parang magic lang ng K-pop. Magic ng K-drama. Parang yung mga shot ko niya kasi tatago sa ilalim. At least masarap, di ba? Lasang baba mo. Sukot, galing kay Madam Hampas Lupa. Hindi namin problema kung maubusan kayo, okay? Kagalit. Hindi ako nagreklamo sa'yo. Ikaw yung sumasagot. Pucha. Bardagulera man ako kanina. May nagkakaldag. Ito, bardagulera naman. Uy, pera mo ko ng ano ko yan. Kala ko yung suot niya yung eh. Hindi, tinutulungan Natakot tayo. Ang tagal eh. Kanina pa ako naghihintay eh. Takilay pa lang ni ate. Pucha, talagang mapupulit ka eh. Siya na nag-bag kasi matagal. Hindi, kinakamay lang ikaw. Ano yan? Hindi, mahina ako eh. Tapiling lang talaga yan sa kanya eh. Tulungan mo din, uy. Sabaw. Wala pang kape yan ah. Tinitigan lang niya. Hindi ko nakita paglagay mo eh. Hindi ko nakita paglagay. Hindi ba yan? Di ba dapat pinipigilan siya?
Kasi paano pag may sira o meron, hindi ka na dapat liable. Box kayo dito. Next time po kung magpapabox kayo, Dapat talaga, ano to, kasi konti lang, dun sa papel nyo. Kung kayo sa seafood Pero ang na sabi sumama nila, sa akin. wala. Diba? Hindi namin problema kung maabusan kayo, okay? Yung kayo sa seafood lang, box sa akin, diba ano? Hindi ako nagre-reklamo sa'yo, ikaw yung sumasagot. Ikaw yung sumasagot. May ginagawa ko. Ako yung nagre-reklamo. Hindi ako nagreklamo sa'yo, kuya. Nagreklamo, magpaparin ka dyan. Kanina pa ako dito, bagal-bagal. O bakit mabagal ka talaga? Bakit? Talaga naman, mabagal ka. Hindi ko kasi alam kung wala kayong plastic. ito parang dating bagger si ate. Talagang ano si ate, no? Talagang pakumpronta. O tayo, yung mga ganyang kaaway, yung maingay na ano, mataray. Di na. Hindi naman ako nagre-reklamo sa kanya eh. Pero nagpaparinig ka daw. Kamukha si Alec Bobic. Ano ba yung mga tauhan niyo dito? Salamat ka, tinutulungan siya, di ba? Visit. Okay lang naman umangal kung mabagal ng serbisyo ng ibang tao, di ba? Wala namang problema dun eh. Pero yeah, Pag tinulungan ka ng customer, matutuwa ka ba? Pag tinulungan ka ng customer, matutuwa ka ba? Dapat dyan pa rin siya. Iba na to. Hello guys! Opo, ayun na, nag-vlog na. So nakita nyo ba yung attitude ng staff ng Walter Mart? Walter Tinulungan Mart. ko na nga na Ako. mag-box. Aba, nag-attitude pa. Eh, nagpaparinig ka nga daw kasi. Yun naman yung kanyang depensa. Mga guys, kaya ko siya tinulungan. Kasi nga, di ba, mga 20 minutes na kami naghihintay para mabox Eksakto, yung maliit namin binili. Pero, aba, sagutin ba naman ako ng, kung gusto nyo Umangal. yung mga ano nyo, yung mga dala-dala, yung mga pinamili nyo, dapat doon kayo sa kabila at pumila. Bakit Kaya daw? ba siya? Hindi naman kami ang nagsabi na pumunta kami doon para ipabox yung yung binili namin. Pumila kami doon. Sabi, sa gobang galit ni ate, yung ilong niya talagang nakaganon na yung hangin eh. Parang dragon eh. Dragon na galit eh. Kasi nga, ipapa-paper bag lang naman talaga namin yung mga pinili namin dahil konti lang siya. Mga 5 to 6 items lang. So, paper bag din talaga yung gusto namin paglagyan. Ang sabi sa cashier, walang paper bag. Saan pwedeng ilagay? Eh di sabi na lang namin, eh di box na lang, di ba? So kasalanan namin kung wala kayong paper bag. Tapos mag-a-attitude yung staff nyo na ako na yung gustong tumulong sa kanya. Tapos mag-a-attitude pa siya. Pwede ba Walter Mart? Kapag mag-hire kayo ng staff, sana yung mga staff na mahaba ang pasensya at polite at may utak, di ba? Yung alam kung nambabastos o pinapakita ng masamang ugali sila ng mga customer bago sila mag-react ng ganon. Ang pangit ng ano niya, ang pangit talaga niya. Sobrang niyang pangit. Pangit na yung ugali niya, ang pangit pa ng mukha niya. Yes, pangit ka! Pero uso nga yung mga ganitong klaseng content. Pero yun nga, bakit kailangan ko pang tapakan yung nagtatrabaho doon? Malay natin, di ba? Di, anong pinagdadaanan niya? Baka nasigawan siya ng asawa niya, di ba? Pero yun nga, idaan mo na lang sa mas magandang proseso. Idaan mo dun sa mga customer, CS, di ba? Hindi mo kailangan palakihin pa ng ganun, di ba? Ano ba to? Para ba tayo mga high schoolers? Wala naman maikapupuntahan yung mga ganyan eh. Sa dulo ng araw, di mo alam, baka yung mismo Walter Mart, sila yung nagkulang na magbigay doon ng paper bag, di ba? Hindi natin masasabi yun eh. Pero yun nga, sana wag nating tapak-tapakan yung mga nagtatrabaho lang. Hindi natin alam ang kanilang storya. Naiintindihan ko naman na meron naman talagang mga nagtatrabaho ganyan na talagang mabagal ang mundo. May mga ganyan customer service. Pero yun nga, pwede naman natin idaan sa mas marespetong paraan ng pagsabi na, matagal kayo, bakit kulang ganito. Hindi nyo kailangan, di ba, magsabi pa iba't iba pang mga nakakasakit na mga salita. Pwede tayong maging adult. Pwede tayong maging mga matatanda pa sa mga galaw natin. Pero okay lang, buong content naman to at kumita siya dito, naiintindihan ko naman. Kung kanina may patay gutom, ngayon hampas lupa, sino mananalo? Sukot, galing kay Angelito, 2 stoplight, 120 seconds bago mag-go, last up na lasa. Pati pagkain ba yan, lasa amoy ganyan na rin ba? Sulot, dahil sa iyong, di ba, yung mga nagtatrabaho na marangal tulad ni Kuya, diba, saludo kami sa'yo, naway hindi mo maka-enkwentro si Madam Hampas Lupa. Sulot, kay Hachi man. Ano? Ano pa? Take us a weights! Thank you for the weights. Weights? Oy, take us a Palat po. Ano? Thank you for the Hindi ako ganyan kapayat ha. Nakakala nyo. Ito sa akin. Thank you for the sandwich. Thank you for the sandwich. Para ko si Rate Thank King. you for the sandwich. May place pa sa baba. Eh, ito na pala sa TikTok. Thank you for the sandwich. Thank you for the sandwich. Ano? Sandwich. Eh, tapon mo nga yung phone mo. Thank you for the sandwich. Kailan Thank to? you for the sandwich. Sira naman. Thank you for the sandwich.
Ay, sukot. Pagod ako dun Like, Justine, check mo yung shorts ko. Panty ba patingin? Push tingin! Mga pinakamalakas na mga tanong. Ay, nako. At least, diba, meron na tayong shorts, meron na tayong panty. Wala na lang brief. Diba, kaninong brief ng lalabas ngayon? Kala Zapdo or sa kay Chakdo. Leche. Sunod. Sukot. Yan kay Pao. Or kung ito sa video ito, naka-tube siya, Pero tingnan nyo, hindi sa kanya yung kamay. Iba ang kulay sa itaas, iba ang kulay puti dito sa baba. Tingnan mo, nagiging Sinasabi mo? kalansay ang kamay. Pinaliit. Di ba yan halata? Edited? Edited? Parang kilala ko to. Ito ba yung kay Main? Edited po ang lahat. Ang mga edited. Pag isusum mo na iba nagiging aswang, nagiging kalansay, nagiging tungaw, ang Diyan ka talaga, Yun, tita. halatang halata. Mm. Naku! Pinagluloko lang nyo ang mga ang mga imlinings at saka yung mga ibang fans diyan. Sila ang bulag, hindi ang Alab Nation. Alam Alab Nation lang malakas. So ito pa, Mm. nakakatuwa. Ibinalita nga sa Channel 5 ni Kalagkarin. Alam niyo yan si Kalagkarin ay lalaki yan, hindi po yan babae. Ang kapartner po niya ay isang Sino nag- British ata, Briton. So ayan, kabaro niya si Saan na punta yun? Hindi, wala na yung sa usapan. Kongge. Ang ginigirit niya, binalita niya. Yung ibang anchor doon, hindi ginigirit. Nanahimik. Tapos, pagkatapos noon, nagtawanan. Kung ako, bakit kung babalita tapos pagtawanan yung kasal ko? Di ba yan nakaka-insulto? Dahil hindi katotohanan, walang katotohanan, bulok, pang showbiz lang yun. Yun ang, nako, yun. Painumin yun ng gamot si tita, mukhang Gina G. Pagtawanan pa naman, ibabalita na kinasal na si Kongge at saka si Mingay, tapos pagtawanan ng mga... Yun nga. Si Arjo. Di ba? Bakit? Baka natuwa lang sila. Anong ginawa niya ng big Kaya deal? ni Paolo Ballesteros, kabaro niya si Kongge. Kabaro ni Kalagkarin si Kongge. Anong meaning ng kabaro? Mga tungaw. Di ba? Kayo ang bulag, pipi, bingi. Ay, nako! Naniniwala naman kayo sa pinalabas Ayun ng yung tita na to. ratings Ayun yung lang yun. tita. Ngayon, tinatago nila si Mingay dahil Pasukin mabubuting niyo sila. na to. Ay, nako. Guard! Wedding ring at saka mga wedding Guard sa band. Walter Mart, guard! Sukot, hindi ko na kaya. Bakit patay? Yung man na pa takot ako, parang horror. Darling, ohayo. Tunad. Tayo ng buhay. Ito rin nararamdaman ko sa lahat ng mga pinanood natin. Simula Taiwan hanggang sa Walter Mart. Ayaw ko na. Mga bagay mula. Buta may safeguard. Mukhang na niya. Nadepensa na maayos ng ating guard. Buta may shooting guard tayo mamaya dyan. Yari ka boy. Overtime. Sulot. Dahil nasulot ang isang cashier. Naway nasulot din yung cashier sa Walter Mart. At pangulay ka kay Mark Dino. Meteor Garden ang Meteorite ng Taiwan. Baka ito yung Meteor Garden sa Taiwan, diba? Sulot. At doon tatapos sa mga sukotan ngayong linggo. Napagod ako doon. Harawan niya ako. Kahit nasa man lupalop kayo ng mundo. Dala-dala niyo pa rin naman ang pagiging Pilipino, men. Kaya huwag niyo na may pahiya ang ating mga sarili sa iba't iba pang mga bansa. Kanya-kanyang watawat tayong dala eh, diba? So, gusto pa na mga ganito, gusto nyo like, share nyo sa mga hampas lupa at patay gutom nyong friends. So, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulol, mamaalam. Shoo!